Sa ulo ng mga nagbabagang balita, industriya ng wood carving ng Pugo, La Union palalakasin. Serbisyong medikal inihatid sa mga residente ng San Fernando City, La Union. Clearing operation sa mga nasunog na bahay sa Bontoc Mountain Province umarangkada na. Mga kababaihang may natatanging kontribusyon sa Pampanga pinarangalan. At talentadong mga hayop, atraksyon sa isang resort sa Pugo, La Union. Naimbaga malam amyanan Luzon. Narito na ang mga bago at may init na mga balita. Inilapit ng City Health Office ng City of San Fernando, La Union ang iba't ibang serbisyo sa isang linggong medical mission. Magbabalita Charles Limon. Nilalagnat kanina ang anak ni May na si Ezekiel sa Barangay 4 Point, San Fernando City, La Union. Kahapon lang naman. Naligo na kasi ng dagat, naligo pa sa pool. Magkasunod na araw, kaya nilagnat. Dahil kapos sila sa pera, imbes na sa hospital, dumiretso na lamang sila sa barangay hall. Bumisita kasi ang City Health Office sa kanilang barangay para sa isang medical mission. Ay, malaking tulong to kasi syempre, sobrang mahal ng bilihin ngayon, di ba? O, ito, prito, tapos galing pa sa kanila. Kaya sobrang laking tulong para sa mga taga-barangay po. Kung napansin natin na medyo hirap yung iba na hindi makapunta sa CHO, why not kami yung lumapit sa mga tao para at least kahit di sila makapunta sa bayan, makuha pa rin nila ang serbisyo sa ating City Health Office po. Hatid nila ang samot-saring libreng serbisyo gaya ng check-up, libreng gamot, PhilHealth package at membership at iba pa. Isa sa mga nakinabang dito si Rodora na hirap ngayon sa pagme-menopause. Yung mahirap po akong uminga. Yung pagminsan, pag nakagising ako, okay pa naman. Saka hindi ako ganong nakakatulog po. We have known nothing, but they try to help our government. Nice government. Yung gobyerno po nakakatulong sa amin. Isa ang barangay sa mga mayroong pinakamalalaking populasyon sa lungsod na umaabot sa 7,800. Karamihan sa mga pamilyang nakatira dito ay mahihirap. Kaya labis ang tuwa ng barangay na isa sila sa mga napili para sa isang linggong medical mission na hatid ng pamalang lungsod. Nagpapasalamat din po kami sa mahal naming mayor na may programang ganito na mapailapit po ang kanilang programa, most especially po sa medical mission po na ito. And at the same time, yung pagre-register ng mga ibang constituents po namin dito na wala pa pong PhilHealth. As a whole po, ang City Health Office gumagawa ng mga programa para sa ating mga mamamayan ng San Fernando para maiparating yung serbisyong pangkalusugan sa kanila. So, isang group coordination po ito sa buong City Health Office para maiparating yung mga serbisyo sa kanila. Magtutungo pa ang ahensya sa Barangay Lingsat, Katbangan at Sevilla para sa nasabing aktibidad. Isang paraan din ito upang maisulong ang serbisyong medikal sa lungsod na akma sa pagkamit ng titulong People's City sa taong 2025. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. Ipinamalas naman ng mga residente ng Bontoc Mountain Province ang bayanihan sa isinagawang clearing operation sa higit 30 bahay na nasunog noong nakaraang linggo. Narito ang update sa report ni Jose Robert Inventor. Ilang haligi at pundasyon na lang ang natira sa sunog na tumupok sa higit 30 bahay at establishmento sa Barangay Poblacion, Mountain Province noong Martes. 2 araw matapos maapula ang apoy, nagsama-sama ang mga community volunteers para sa isang clearing operation. So far, ang cooperation po ng community and the BFP, ang ganda po, wala pong parang tulong-tulong talaga, bayanihan talaga.
Nagtayo ang mga ito ng temporary shelter para sa mga nasunugan. Kasalukuyang nananatili ang mga ito sa All Saints Mission Evacuation Center sa Barangay Poblasyon. Mga damit, pagkain, inumin ang ilan sa mga panawagan ng mga ito. Patuloy naman ang pagbuhos ng tulong ng mga pribadong organisasyon, bayan at pamahalaan sa mga nasunugan. Samantala, pinangunahan rin ng Nooy Municipal Indigenous People Mandatory Representative ng bayan na si George Lucy Fakat ang isang cleansing ritual. Pansamantalang itinigil ang clearing operation para sa ritual. Magpapatuloy naman ang nasabing operasyon sa linggo. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines. Sa pagtatapos ng Women's Month, binigyang parangal ang ilang mga kababaihang may ambag sa pag-unlad ng Guagua, Pampanga. Magbabalita, Gab Razon. Kung kontribusyon ng mga babae ang pinag-uusapan, mahaba-haba ang listahan. Hindi lang ilaw ng tahanan, tagapangalaga ng mga anak. Siya rin ang nagbibigay suporta sa bawat miyembro ng pamilya. Sa trabaho, anuman ang kayang gawin ng mga kalalakihan, kayang-kaya rin gawin ng mga kababaihan, tulad ng pagpupulis, pagsusundalo, pagkakarpintero, at marami pang iba. Kaya sa bayan ng Guagua, bilang bahagi ng pagtatapos ng selebrasyon ng buwan ng mga kababaihan, pinarangalan ang mga natatanging kababaihan ng bayan. Dumaan sa selection at matinding screening bago ipinakilala ang mga awardees sa iba't ibang larangan sa pangunguna ng MSWDO, kasama ang Municipal Women's Council at NGOs. Ang Sororities International po kasi alam naman natin is a sponsored supporter of women and girls. So not only of Guagua but for the nearby towns. And as part of our advocacies, talaga pong wala kami ibang gustong gawin kundi i-uplift ang kababaihan ng ating bayan. Meron sa agrikultura, akademya, manufacture, social work, medisina, religious affiliations, retail, sining at kultura, wastewater management. Oras na natin sa Guagua para tayo naman ang kumilala sa lakas ng kanyang kalooban. Ang isa sa mga natatanging kababaihan ng Guagua. Mga kaibigan, pinakikilala namin sa inyo si Ginang Gracie Razon at Communication and Media Affairs. na gagawin ko ang lahat ng aking mga kaya para makatulong sa advancement and welfare ng mga kababaihan. Thank you. Ito na ang ikatlong taon ng pagbibigay parangal sa mga natatanging kababaihan sa Guagua, na layong hindi lang kilalanin ang kanilang mga nagawa, kundi para magsilbi ring inspirasyon sa iba pang kababaihan. Gab Razon para sa Luzon Headlines. Susunod, industriya ng wood carving sa Pugo, La Union palalakasin. Yan at iba pang mga balita, abangan. Baboy, baka, kabayo, kalabaw, kambing, manok, lahat ng ito pwede sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Puno ng essential vitamins, probiotics, calcium at electrolytes. Kikita ka, garantisado at sigurado ang pag-asenso. King's Vita Plus Animal Feed Supplement. So masakit ang ulo sa Pauliniment yung haway garantisado. Pauliniment, isang pahid ka lang. Dahil walang out sa Pau! Bulok, maliliit at hindi ba malusog ang inyong mga halaman? Omega Green ang kasagutan.
Ihalo lang ang 2 kutsara nito sa isang maliit na container at kaunting tubig. Pagkatapos ay ihalo sa knapsack sprayer at pwede na itong ispray sa mga pananim. Meron itong nitrogen, phosphorus, magnesium, copper at zinc na tumutulong sa pagpapaganda at pagpapabilis ng tubo, pagpapanatili ng nutrisyon, mas malagong mga dahon at panlaban sa mga sakit ng mga halaman. Hindi rin ito nakasasama sa kapaligiran. Pwede rin ito sa kahit anong klase ng halaman, mapa-highland crops o lowland crops. Omega Green by Encam Agri-Marketing, the ultimate friend of farmers. Sa isang maliit na pwesto sa gilid ng kalsada sa Pugo, La Union, naabutan naming nagbabarnis ng upuan si Jean. Ito raw ang kanyang 3 taon nang pinagkakakitaan. Dati ang trabaho namin palebor-lebor lang hanggang sa nagsasarili na kami, naggumawa ng ganito hanggang sa nag-finish, ganun po. Ang wood carving business naman ni Lourdes, minana pa raw sa kanyang ama. 2000 pa lang, narigat mo't nga dumaktal. Noon pa man, dito yung business ni father ko. So ngayon, dito yung latati ang muming pagkitaan. So nga, dito yun. Sa pag-usbong ng mga online shopping applications, apektado raw ang kanyang negosyo. Tapos bagsak presyo ti online. So nga, awan unay ti pasyar. Tata, exhibit ti papapanan mingem. Kasi matlang, ado kami matlang mapan kami ti exhibit. Tapos ngimi na ti kayo, ngimi na ti parnes, nagjayam gamit. Isa sila sa prioridad ngayong tulungan ng pamahalaang panlalawigan ng La Union. Supporting rin po yung mga MSMEs po natin. Sabi ko rin po kanina, Pugo rin po, kilala rin po siya for their furniture. So maybe that's one of the things na pwede rin po nating i-focus on ngayon. Tangkilikin nga lang po natin talaga ang sariling atin. Yung sinasabi po naming tatak lokal, LU. So kung maganda po na i-ano po natin yon, let's prioritize on that as well. Dagdag pa niya, ang matitibay at naggagandahang mga wood-carved furnitures ay isa na sa mga pagkakakilanlan ng bayan na tunay na maipagmamalaki ng mga Pugueños at mga Ilocano. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. Alok naman para sa mga Ilocanos ang samot-saring mga programang pangkabuhayan at agrikultura. Magbabalik sa report, Charles Limon. Dumagsa kahapon sa isang mall sa lungsod ng San Fernando, La Union ang mga naghahanap ng trabaho. Ito'y matapos buksan ng pamahalang lungsod ng San Fernando at iba pang ahensya ng pamahalaan ang isang job fair. Layon ng aktibidad na ito na magbukas ng bagong oportunidad para sa mga Ilocanos at mapalakas ang relasyon ng mga employers at mga employees. Dinaluhan ito ng 35 local employers at 10 overseas recruitment agencies. Sumailalim naman sa isang training ang mga kawani ng Office of the City Agriculturist kahapon ng San Fernando, La Union. Hatid nito ang kaalaman tungkol sa national guidelines para sa pagrerehistro para sa pagmamay-ari ng agricultural at fisheries na mga makinarya. Ilan sa mga mahalagang itinuro dito ay ang tamang proseso ng registration. Dinaluhan din ito ng mga kawani ng Department of Agriculture, PhilMec, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, Region 1. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines. So meron recent decision ang Korte Suprema, isang landmark decision na nagsasabi ng rape is consummated even in the slightest degree of penis penetration into the cleft of the labia majora, or the fleshy outer lip of the female vulva. Ito ay case na nangyari doon sa Bulacan, People versus Efren Agao. At ito ay ng rape ng isang 13-year-old na bata. And ang kanyang depensa doon sa kaso niya wala naman penetration. So ang ginawa ng Supreme Court dito, dinefine nila
kung ano na talaga ang rape insofar as the Supreme Court is concerned. And ito ay reiteration ng old decision nila, yung People versus Nopia, na kung saan sinabi nila na yung the mere touching of the labia of the female victim is already consummated rape. Dito rin sinabi ng ating Korte Suprema na yung rape to be considered does not only refer to the organ of the male person, but it can refer to any instrument used. So, halimbawa, gumamit ng ballpen, gumamit ng any blunt instrument at pinasok niya, and there is slight penetration, that will be considered as consummated rape. So, yan na po ang bagong landmark decision on rape by the Supreme Court. Susunod, mga talentadong hayop atraksyon ngayon sa isang resort sa Pugo, La Union. Ang detalye abangan sa pagbabalik ng Luzon Headlines. Sa milk ng batang 90s, tara't atin lang i-try. Ang batang 90s milk tea, di ka magsisisi, promise. Sa milk ng batang 90s. Bizarre Music offers a complete line of musical instruments. Bizarre Music, Baguio's pioneer in online music and art lessons. Bizarre Music, bringing music closer to your hearts. Atin namang silipin ang mga talentadong hayop na nagbibigay aliw sa mga turista at bisita ng isang resort sa Pugo, La Union. Narito ang kwento. Batang to, kulit. Kada umaga, isinusuot na sa unggoy na si Moymoy ang kanyang uniforme. Hudyat ito na magsisimula na ang kanyang basketball training. Kasama niya ang ibong si George na sinasanay ni Crisanto. Unang gagawin mo, magti-team kayong dalawa. Kailangan magpapakilala kayo sa isa't isa. Mahaba kasi yung proseso sa pagtitraining. Pagkatapos yung kilala niya ako, yun, doon na magsisimula yung trainingan. Kasi sa training, pag oras, kasi mapapasting sila paminsan-minsan para maano sa'yo. Umaabot man sa buwan ang pagtuturo sa mga ito, pero sulit naman ang resulta. Hindi namin tinuturo tapos ginagawa nila. Yun talaga yung namin na mabibilib kami. Matalino talaga na ibon to. Sina Moymoy, George at iba pang mga hayop ang bida sa bagong animal show sa Pugo Adventure Resort sa La Union. Mas mabuti pa siya sa mga tao. Ito ang karagdagang atraksyon sa dati ng dinarayong resort dahil sa naglalakihang mga pool at iba pang adventures. Maganda po. Sayang walang araw. Pero maganda. Mangsiswimming. Dito sa Pugad kasi, yung adventure, yung extreme adventure kagaya ng zipline namin at saka yung ATV riding. Maganda kasi may ruta yung ATV namin. At saka guaranteed naman na malinis ang Pugad. Maganda. Pwede mong inumin pa yung shower water namin. Yung sinashower mo, pwede mong inumin kasi galing lahat yun sa sa spring. Tuloy pa rin ang kanilang ginagawang mga pagpapaganda sa pasyalan, lalo na't nagsimula na ang dagsa ng mga bisita ngayong summer season. Randy Guzman para sa Luzon Headlines. At yan ang mga balitang nakalap ng Luzon Headlines ngayong araw. Muli, maraming salamat at magandang araw sa ating lahat.